Hello guys, welcome sa isa na namang unboxing. Murang folding camping chair sa Lazada. Tignan natin kung maganda siya. So eto siya, no, balot lang siya ng bubble wrap. Open ko lang siya, no, tapos balik ako pagkabukas ko. So eto siya, may sarili pala siyang bag. So maganda to pang outdoor, no? May lalagyan na siya. Ito siya, may madali lang pala siya open, no? Wala na siyang kailangan pang ikabit, talagang fold and open lang siya, no? So fold lang tapos open lang siya. Mukha naman siyang matibay at makapal yung material na nagamit, saka mukha rin siyang director's chairs, no? Parang nakikita na sa mga no? Ganda rin yung pagkakaano niya. So meron siyang lalagyan ng baso, mukhang okay naman yung armrest niya. $70 kilos ako, mukhang kayang-kaya naman ako. So ayan siya, maganda naman at mukhang matibay kahit medyo gusot-gusot. Medyo inspect pa natin, so made in China, pero mukhang okay naman siya at quality niya sa price niya. Ang maganda pa, isang steps lang, no, need mo, tapos fold o unfolded na siya, no? So hassle free na rin. Madali na rin siya ibalik sa bag, no? Yung iba kasi medyo masikip, kaya minsan matagal ilagay. So dito tamang tama yung sukat, no? Try ko nga kung kakayanin ako, no? Tatayo ako, no? Try ko nga kung kaya ako, no? Tatayo ako, no? Mukhang kaya naman. Okay naman yung feeling, medyo parang mababa lang sa akin. Mga 5'7" ako, pero okay naman siya. Malambot, saka mukhang kayang-kaya naman. One eternity later. So ito guys, no, after 1 month, no, so check natin ko yung nangyari. Ito yung after 1 month, no, ito na siya, no. So nasira agad yung niya, lagay niya ng baso, no. Yun, no, nagdastas na siya, madali siya. So pero so far okay pa naman siya, pero yung one problem lang din is isa pa yung sira is yung nandito. Ayan, no? Ayan, medyo nag-ano na siya, no? So babatak siya, no? So nag-ano na siya, no? Parang malapit na siya magtas-tas, no? Saka pero yung ibang niya is okay pa naman, no? Pero sa tingin na siya, nababatak siya. Pero yung niya okay pa naman, multi-part. Pero yung isa pa, yung screw niya is minsan nagdo-loose, kaya minsan kailangan mo din siyang higpitan. Pero naman siya, buo pa yung niya, buo pa yung tela niya. So okay pa naman siya, pero yun nga lang, no, so hindi ko alam kung pero okay pa naman siya, kayang-kaya pa rin naman, no. So ayun lang na. So after 1 month lang, no, so medyo may mga dastas na ito yung pinaka so talagang expected ko lang talaga madami masya kasi manipis lang to, pero yung matibay siya. Ito parang double yung parang siya sa yun nga lang, yung sa may mga screw, yung mga pinakabitan ng screw is parang siya, pwede siyang matastas doon, pwede siyang magkastas.
kasi parang kasi metal, tapos siguro pagka nababatak doon siya talaga masisira. Kaya katulad yung mga nangyayari dito, yung parang yung problem niya. Pero kung ano sana, no, material niya sana, no, yung pinakatira niya is patibay sana, yung ano siya, dahil nga sa metal din yung parang screw na nagamit, dahil siya na batak, dahil siya nasisira. Hindi siya possible na masira. Okay, okay naman ha. So pero ano siya, buo pa rin naman siya na after 1 month. So yun guys, no, kung may tanong kayo, comment na kayo below. Subscribe na rin sa aking channel, no. Maraming salamat sa panonood.